isang junk shop sa barangay Kibawal, Lingayen matapos ang reklamong inihain sa ilalim ng Anti-Red Tape Authority. 2 beses nagsagawa ng joint inspection ng iba't ibang tanggapan ng lokal na pamahalaan upang tiyakin ang pagsunod dito sa mga umiiral na batas kaugnay ng kalikasan, kalusugan at kaligtasan. Pinangunahan ng inspeksyon ng Joint Inspection Team na binubuo ng Business Permits and Licensing Office, Municipal Environment and Natural Resources Office, Municipal Engineering Office, Municipal Health Office Sanitation at Bureau of Fire Protection. Ayon sa mga otoridad, isinagawa ang hakbang bilang tugon sa reklamong inihain sa ilalim ng ARTA na naglalayong suriin ang pagsunod ng establishmento sa mga itinakdang pamantayan. Nakipagkooperasyon ang may-ari ng junk shop at nangakong susunod sa lahat ng rekomendasyon at kinakailangang aksyon na itinakda ng mga kinauukulang tanggapan. Binigyang diin din ito na tutugunan ng mga kakulangan sa loob ng itinakdang panahon at handa ring voluntaryong itigil ang operasyon at isara ang junk shop sakaling hindi ito tuluyang makasunod sa mga kinakailangan. Samantala, patuloy na babantayan ng mga otoridad ang pagsunod ng establishmento sa mga itinakdang regulasyon sa loob ng ibinigay na palugit. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.